Today is Thursday, September 14, 9.10 ng umaga. Halos kakaot ko lang sa trabaho. Uh, naligo lang ako, tapos kumain, tapos rekta record nga. Siguro explain ko muna kung paano nabuo itong konsepto ng podcast na to. Before nung college ako, mahilig akong magsulat. Mahilig akong gumawa ng tula. Mahilig akong gumawa ng short stories, um, fan fiction. And kalalasan, ina-upload ko yon sa blogspot.com kung familiar pa kayo dun. Siyempre, nag evolve at nag-upgrade yung technology natin. Yung blog na yon, I think doon din galing yung vlog, right? Pinaltan lang nila ng B for, uh, from B naging V, right? Tapos video na uh, meron na tayong camera, super accessible na sa lahat ng, hindi naman sa lahat ng tao, pero majority ng tao, right? Kung meron kang cellphone, pwede kang maging vlogger. So, naisip ko, pwede pa siyang gawin sa podcast? Pwede bang gawin na dito sa platform ko na to, na podcast, magbablog ako or magbablog ako or let's say, plug? P-L-O-G? Ang pangit, ano? Ang mabantot, to be honest. So, ayoko siyang tawagin plug. Gusto ko lang dumaldal at magkwento sa inyo. Pero, dito sa podcast, And for this episode, for this pilot episode, meron akong gustong pag-usapan. Trigger warning. Kung nakakaramdam ka ng matinding kalungkutan, self-harm, or meron kang mental health issues, etc. Huwag mo itong pakinggan. Hindi magiging okay kung hindi okay yung mental fortitude mo. Baka mag-trigger sa'yo yung mga hindi okay na bagay. Pero bago yun, um, bago ako mag-deep dive dun sa gusto kong pag-usapan, gusto ko naman mag-thank you sa lahat ng mga nag-pledge sa Patreon ng TGS hindi <laughs> ko alam kung ano yung tamang paraan para maipakita sa inyo yung gratitude at sobrang thankful ako sa inyo sa suporta nyo super thankful rin sa mga executive producers natin for the month of September sila Sands sila Lance si Mike Rubio ng Xcore Gamer si Mako si Mark TV na Gracia and si Yvette ng Ara Ara The We Podcast. Iniisip ko, ano ba yung magandang topic for the pilot episode? Siyempre, first episode yan eh. Ito yung magsaset ng mood kung ano ba yung podcast na to. Pero to be honest with you guys, ayoko nang... Parang ayoko magkaroon ng... Ayoko ayokong makahon etong bagong podcast na to sa isang vibe lang or isang tang emotion lang or kung ano man. Gusto ko lahat pwede kong pag-usapan dito. Kung meron akong naiisip na topic, kung meron akong um, may mga na, nagkukwentuhan sa utak ko na hindi ko naman din mailabas, dito ko na lang din ilalabas. And marami. Marami akong gustong pag-usapan na minsan hindi ko siya na-open sa ibang tao, super pili lang or let's say siguro sa show, sa topic-topic or sa podcast kapag kailangan. Pero hindi pa ako masyado nakapag-deep dive sa gusto kong i-discuss for this pilot episode. May tanong muna ako sa inyo. Kapag may kaibigan kayo na lumapit sa inyo at sinabi niyang gusto niyang magpakamatay, ano yung sa tingin nyo sasabihin nyo? Ano yung sa tingin nyo tamang sabihin? Ano yung sa tingin nyo tamang gawin? Ako oh, kasi hindi ko alam eh. Hindi ko alam kung ano yung mag resonate sa kanya. Siyempre, ang responsible na sabihin is seek professional help. Kasi wala naman tayo talagang alam dyan. Pero may kutob ako at pupusta ako ng mga malaking halaga. Most of the time, hindi naman nag-resonate sa kanila yun eh. Hindi nag-resonate sa kanila na sasabihin natin sa kanila na alam mo, much better pare uh, mag-reach out, mag out, tayo sa mga professional na talagang makakatulong sa atin, right? Samahan natin sila. Feeling ko hindi yon kakagat eh. Kasi personally, hindi yon kumagat sa akin. Kwento ko ng story nung ako mismo nakaranas ng ganitong pakiramdam. OFW ako sa Korea. Mga around 2014, ako nag-start doon. Hanggang 2019. Naramdaman ko tong pakiramdam na to. Yung pakiramdam na parang ayaw na lang mag-exist bigla. Siguro mga araw 2018, 2017, mga ganyan. Hindi ko rin alam kung ano yung daylight. Hindi ko rin literal na ma-pinpoint. Pero feeling ko nagpatong-patong. Nag-start sa breakup. Sinundan ng pagkamatay ng tatay ko. Sinundan ng olets na amo na koreano. At kung ano-ano pa. Pero yung pinaka-ironic dun sa pakiramdam na yun, is ang paano ko ba explain to? Ang pinaka-ironic dun sa pakiramdam na parang ayoko lang mag-exist bigla is yung ayoko din maging inconvenient ako sa ibang tao, lalo na dun sa mga mahal ko sa buhay. And ayoko din saktan yung sarili ko. What if bigla na lang ako mawala? What if bigla na lang ako hindi mag-exist? Never pumasok sa isip ko na saktan yung sarili ko eh never pumasok sa isip ko na kung ano man yung mga ways na pwede mong saktan yung sarili mo para mawala ka na lang sa mundo. Hindi yun pumasok sa isip ko. Yung literal lang na what if bigla ka na lang hindi nag exist Bigla, wala lang. Parang bigla na lang. Boom! Hindi mo na alam kung ano yung nangyari. Hindi mo na alam kung ano yung mga nangyayari. Walang traces ng, ng existence mo. Bigla na lang, poof! Wala ka na. Yun yung naisip ko that time. And ang nagiging solution ko doon or yung naging epekto sa akin nun is lagi ako natutulog. Kasi pag natutulog ako, feeling ko ang bilis ng oras. Ganun yung epekto sa akin that time. Yung, gusto, gusto ko yung ang super, super nag enjoy ako kapag ang bilis ng mga pangyayari. Ang bilis ng oras. Kasi pag natutulala ako, kapag natetenga ako na wala akong ginagawa, doon pumapasok yun eh. Doon pumapasok yung, yung thought na what if hindi na lang ako mag-exist? What if bigla na lang ako mawala? Pero hindi ko, again, hindi ko kayang saktan yung sarili ko eh. And ayoko din maging inconvenient sa ibang tao kasi syempre pag nawala ka, um, siguro may malulungkot or uh, yung, tsaka yung thought na may kita ko, may visualize ko na umiiyak yung nanay ko, yung, si mama. Hindi rin kaya, pero pero that time, wala lang, gusto ko lang mawala. Ayaw, ayaw magtrabaho, ayaw magugas ng pinggan, ayaw ko nung routine, ayaw ko lahat. Kung pwede lang, kung may option lang na i-delete yung buhay ko that time or yung existence ko that time, feeling ko ginawa ko eh na yung tipong walang ano walang self harm na involved wala mang ginawa ko yon that time pero looking back ang nagbalik sa akin dun sa or yung I think yung tumulong sa akin na humiwalay doon sa thought na yun, na hindi na lang ako mag-exist bigla. Corny pa pero isang game is Stardew Valley. Siguro yung kasi yung routine doon or yung parang yung mabilis na takbo ng ng panahon, yung winter, summer, fall, etc. Nag-enjoy ako doon. Um, parang ang bilis ng ng happy hormones na parang lagi kang rewarded. And then eventually nag eventually nag-translate siya sa totoong buhay. Pero maliban doon, maliban doon sa game na 'yon, and then syempre yung thought na ayaw kong hindi ko kayang makita sila mama na sasaktan ayun na malungkot. Yung isang tumulong sa akin para mawala sa makaalis doon sa dark place na yun, is meron ako nabasa na isang article na ginawa para kay Yoko Taro. Kung hindi kayo familiar kay Yoko Taro, um, siya siya sa mga author, video game autor. Siya yung director, director, ng Near Automata and then yung Near Replicant and then yung other games, I think, kasama na din yung Drakengard. Super interesting na tao. Um, lagi siyang naka, yung headgear niya, yung maskara niya, yung si, si Emil. Yata yun, tama. Tama yung memory ko. And meron ginawang article sa kanya. Doon sa article na yun, kinuwento ni Yoko Taro yung experience niya sa isang colleague na parang hindi ko na masyadong maalala pero parang bootcamp yun. Tapos meron siya nakasama doon. And then, eventually fast forward um nagpakamatay yung kulig na yan o yung katrabaho na yan and then parang may nagtweet kay Yoko Taro na ganun din same feeling din na ayaw na lang mag-exist or parang bigla niya lang gustong mawala ano pa yung meaning of life etc blah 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 parang binalik ni Yota kung ano yung sinabi niya or parang yung gusto niyang sabihin dun sa katrabaho niya na yun. Kasi stranger yun eh, di ba? I mean, let's be honest guys. Kapag may namatay naman na, let's say, katrabaho o kahit kaibigan or kahit kapamilya pa, yes, masakit, pero magmove on tayo eh. Yes, dadalhin natin yung sakit araw-araw pero matututo, matututo tayo na mabuhay nang wala sila. Yun yung reality. And ganun yung buhay. Hindi naman yun kabawasan, I think, sa pagmamahal natin sa kanila. Pero mag-move on tayo. Eh. Na parang wala lang sila. Na parang, parang walang bigat yung pagkawala nila malulungkot tayo kapag naalala natin sila. May tayo kapag naalala natin sila. Maya, uh, madadown tayo kapag may nagpaalala sila. Pag may nagpaalala sa kanila sa atin. Pero tuloy yung buhay natin. Magtatrabaho tayo, kakain tayo ng tatlong beses sa isang araw. Lalaban pa rin tayo. Tuloy pa rin yung buhay. So kung yun pa lang na kaya natin magpatuloy kahit nawala sila, what more pa doon sa Nakawento ni Yoko Taro na stranger, katrabaho, na nagpakamatay. And random na fan or follower ni Yoko Taro na nag-tweet sa kanya at nagtanong ng ganun or nag na ayaw niya ng mabuhay. May sinabi si Yoko Taro na super nag-resonate sa akin. Napaka-simple lang at feeling ko hindi siya mag-work sa ibang tao. Pero that time, nung nasa dark place ako, at nabasa ko yung, at nabasa ko yung article na yon at yung word na sinabi ni Yoko Taro, parang naliwanagan ako eh. And pang biglang lumiwanag yung, <laughs> yung lugar ko, yung pag-iisip ko, and biglang nagkaroon ng direction. Biglang biglang gusto ko ulit mag-exist. Biglang sayang nasayangan ako sa buhay ko kung sakaling medyo nag-cringe pa ako sa sarili ko eh. Nag-cringe ako literal and parang gusto kong batukan yung sarili ko na ba't ko na naiisip yung mga bagay na gano'n na mag-exist na ganyan, ganyan et cetera. Simple lang yung sabi ni Yoko Taro. Sabi niya, malulungkot ako kapag nawala ka. And I think, super babaw nun, and cliche sabihin, pero may connect ko siya doon sa nabanggit ko kanina na parang ironic na gusto kong mawala, pero hindi ko kayang maatim na magiging inconvenient ako sa ibang tao. Ayokong may malungkot dahil sa pagkawala ko. Ayokong may umiyak para sa akin. Ayokong, ayokong malaman or maramdaman na nasaktan ko yung mga taong mahal ko sa buhay. Kasi mas may bigat yon kaysa dun sa nararamdaman ko that time. Mas may, mas may pake ako dun sa mga taong nagmamahal sa akin at dun sa mga taong mahal ko kaysa dun sa pakiramdam na gusto ko nalang biglang mawala ang weird, no? Kasi, ang babo lang nun eh. And again, hindi yon mag-work sa lahat ng tao. Hindi yun mag hindi yun mag-click. Ano? Sinas- Di ba parang sinasabi mo lang yun eh. After yun, after, after ng isang araw, ka move on ka din. Gaya ng sabi ko kanina, di ba? Ilang taon, ilang buwan, ilang kahit na, kahit na weeks lang, I think eh. Lalo na pag stranger, malulungkot ka siguro. Andun yung pakiramdam na lungkot pag nalaman mong may nawala na kakilala, di ba? And then, after nun, mag-move on ka na sa buhay mo. Pero, putang ina, so, pa nag-click sa akin yun, so, super nag-resonate sa akin yun na, ay, ay, ayokong, ayokong, ayokong ako yung dahilan ng hindi magandang pakiramdam ng mga taong mahal ko sa buhay. Sobrang, putang <laughs> ina, ayoko nun. And doon sa kaibigan ko na nagsabi sa akin na gusto niyang mawala na. Gusto niyang magpakamatay. Alam kong hindi rin nag-resonate sa kanya yung sinabi ko pero umiyak ako sa kanya habang kausap ko siya sa telepono. Malulungkot ako kapag nawala ka. Sobrang malulungkot ako kapag nawala ka. At kung darating man 'yung araw ulit na makakaramdam ako ng hindi maganda na ayaw ko nang mag-exist bigla marinig ko lang na may tao, kaibigan, kapamilya magsasabi na ayaw ko mawala ka para sa akin lahat maging okay na Pero babalik at babalik tayo dun sa tanong guys, di ba? Ano ba yung dapat sabihin? Ano ba yung tamang sabihin? Para sa taong gustong mawala na. Sa gustong... Na. Ayaw na mag-exist. Gustong saktan yung sarili. Kung ano man. O baka naman Baka naman hindi natin kailangan magsalita. Baka naman wala naman talagang tamang sabihin. Of course, syempre <laughs> ang tama is yung gaya ng sabi ko kanina, seek professional help. Pero again, I don't think na nag-resonate yun sa, sa lahat eh. Hindi ko alam. Pwede nyo ba akong tulungan? Kapag may kaibigan na ayaw na mag-exist at gusto nang mamatay. Ano yung sasabihin nyo? Ano yung dapat sabihin? Ano yung dapat gawin? hindi ko talaga alam. At hindi ko rin alam kung hindi ko rin alam kung hindi ko rin alam kung Hindi ko alam. hindi ko alam kung dapat ba silang pigilan. So, yun. yun yung gusto kong pag-asapan ngayon siguro last na bago ko ibaba yung telepono dun sa kausap ko o sa kaibigan kong nagsabi na gusto niya nang mamatay? Siguro bago ibaba yung telepono sasabihin ko sa kanya na bukas ulit ha. Usap ulit tayo. Sa susunod ulit ha. Usap ulit tayo. At least kahit pa paano sa tingin ko. pero kaming may look forward. Meron kami nga abangan. Na meron siyang palaging pwedeng makausap. Ang <laughs> hirap. next Friday you let guys